Bisaya siguro. Pag sure ko eh. Sabihin, sure ka? Gue. Gue. Sa akin, si Ram. Ibig sabihin nun masarap. Pareho kami. Sa akin manyaman. Ibig sabihin din nun masarap. Kasi di ba manyaman ko? Ma'am, naboy na din dyan, di ba? Ay, perfect. Sa akin, sige masarap na lang din. Karasa. Marasa. Sa akin, manyaman. Expression siya sa Ilocano. Parang, oh man, gano'n.